medyo traffic ngayon. Shootin Stars didn't even get to cross. So what's up guys? Tapos na ang ating trabaho. Uwi na tayo ngayon sa Cavite. Galing tayo ng Muntinlupa. Ngayon uwi na tayo ng Cavite. So mga kamarikoy, mga kaapa, kaparekoi, samahan nyo kong umuwi ng Cavite ngayong hapon. Sana wag lang umulan. Sana wag umulan. Actually may kapote naman ako, kaya lang ayoko lang umulan. Dito tayo dadaan sa Daang Hari, Alabang. Dito tayo dadaan magsa San Pedro. What's up guys? Medyo traffic ngayon dito sa Madrigal, sa Pauwi Road. Ay nako, lagi na lang ganito. Pero tingin ko kasi mas nalalapitan ako dito kaysa dun sa may San Pedro mga kamarikoy kawalpa Tinignan ko kasi sa Google Map, mas malapit dito although parang malapit, pero mas 20 kilometers 0.5 dito dun sa San Pedro 21 kilometers. So tapos yung travel time niya mas maikli dito kaysa doon sa San Pedro. Yan nakita kong advantages, kaya dito na ako dumadaan Doon kasi sa sa New Bilibid Prison, kung saan shortcut ako sa may Southville, hindi pa daw pwedeng mag-passing through hanggang ngayon kasi mataas pa rin ang bilang ng ng COVID cases doon, kaya make it pa rin sila. Sana bumaba na yung cases doon para makadaan na ako doon, kasi mga kamarikoy, kaparekoi, mga kamarikoy, mas tipid doon
mas maikli yung travel time tsaka mas maikli yung kilometro doon. So it means mas tipid siya sa gas kasi mas konti yung konti yung tinatakbo niya, mas maikli kumpara dito sa Alabang, Madrigal, tapos sa San Pedro. So sana ma-open na doon kasi mas gusto kong dumaan doon kasi hindi lang sa mas tipid tsaka mas less yung travel time, mas mabilis doon nakukuha ko siya ng 30 minutes pag paspasan 25 minutes kaya basta umaga. Dito kasi 45 to 1 hour ang biyahe ko dito gantong oras hapon, pero pag umaga kaya ng 35 minutes to 40 minutes. Ano yun, hindi paspas yun, normal na takbo 60 ganyan, 70 ganyan. Yun lang ang dito disadvantages, medyo traffic dito talaga kaya ayun, tagayin ko na lang. Samahan nyo ako sa pag-uwi. Muntinlupa to Cavite, work from home, work to home. Sana naman. Sana naman ako. Ay naku. Pila muna tayo ng konti.